Aron makahupay sa inyong problema o makawagtang sa inyong kalay, paminawa niyo kining tulamanon. Saksak sinagol ni Mr. J. Matag adlong Domingo, alas 5 sabon hangtod sa alas 6 sa gabi. Ito nga, nag-iwa baga sa lahi ko. Pati, makapatay kong tusi na kamaganaw. Jesus, Maria. Ano mo sila kapamakay? Ang akong ibabatay, Patri. Katong mutuog, Ginoo. May akong ibabatay. Hindi ko mutuog, Ginoo. Ikaw, Patri. Mutuog ka, Ginoo. Mutuog ka ba, Ginoo? Ikaw mutuog. Sinagol ni Mr. J. A blessed afternoon to you, to all of us. A blessed Sunday to each and everyone. Kumusta mong kanato mga soking tigpaminan sa kabisarog Mindanao? Domingo, Sunday. Domingo na sab karon mga kasama. Kumusta ang inyong adlang Domingo? Kumusta ang inyong weekend? Manginawag ka na mo sa kapiska, gamayag, kamalipay ka ng mga orasan. Samtang nagpaminas na ng mga tulamanon, mga drama dito sa DYHPRMN Cebu. O sa Ropicha Frides? I forgot. Ang kalimot, huwag gaho. Sa English pa na, power of love. Or don't forget to remember me. Pizza! Gusto na ako pizza 15 dayon. Betoy, pizza 10 na, no? Sa buwan sa Nobyembre tuig 2018. Sabi ang trafika sa Pulapor ang Fredes. Kating trafika, ang sugod ng Novena, no? O mo nang grad dagang kay tao. Isa nagmotor ta, pero naghanag tao dito sa Lapu-Lapu kay sugod ng Novena, rin eh. Ay, kasamang polisibilita. Sa Lapu-Lapu, tagapahaw, mamabot mga barangay captain dito na. Wanang traffic kayo, dilatar tagamay. Anang medyo na late ang mga 14 minutos. Pero anyway, by the way, niya naman ko. Yan ang inyong alagas kanginan ng inyong probinsyano. Si Coco Martin, alias Coco ni Martin. Di na tana, kay. Ato na ta sa I find you. Ang nagdato, Kilo Askal. Welcome sa Tutubon! Sak sinagol ni Mr. Yay. Yan. Ano man? Guwapo. Buyag. Buyag ta, Domingo ra ba? Nyawata ka sa Punlos Bayabas. Bago ba naman hangtod sa kabata? Kamatay na si Bako. Hangtod ikaw man ang atong tulamanon mga kasama. Mabanig ko ninyo ha. Ayaw mo biyadres yung radyo. Maloy mo na ako. Maguyog-guyog ta. Magudjaka ta. Maglipay-lipay ta. Bisa doon tayo mga problema. Ginagmay dinagko. Ang atong natagamtaman ng pagpakabuhi babaw sa kalbutan. Kaya kinabuhi mo ta doon sa mga kinabuhi. O sa atong amping atong kinabuhi. Ay ninyo ang kinabuhi sa tao. Loping nas drama ni kasamang presibilitang subay sa liko-liko nga dan. Itong lapyahan sa baybayon. O balik ko ninyo, kinigapon yung alagas ganun, Mr. J. Josephus J. Kiokeano. Facebook Live, pero na, 5 naman nagtanaw sa kong gwapo, 7. Okay, ganina pa nga Facebook Live, gisumpay-sumpay may namo, pagsugod na kang kasamang fast Anthony Inso, niya kami magsunod, ay doon to kung si kasamang Paul na April Badari, hindi nga mo ang Facebook Live ng usaka kuan, taas-taas yung oras, hindi na mo ma-exclusive na mo sa mong Facebook Live, o pwede man, kung doon ako yung cellphone, yung akong cellphone, mga klipad naman eh. Bata na mga kuan, mga touchscreen. Kaya mag-touchscreen ta. Touch na nga itong kuhan kamot. Ano na ako, natinga ako sa akong Facebook Live. Makita akong naon, may mga pagkapilapas ko. Ganito ako. Ako chika ko babato. Stefan, kawaryo! Sili!
Ako amigong agta, numero agta. Alam mo ba ngayon nga ako amigong agta kaya nagbahag na iprindi ang tos-tos kaya napildi sige sure tres. Waite Blake! Waite Blake! Ganun nga akong duwa ka mga ero. Ako ni Apuapon kay Basi. Gutman na rin ng panihapon at panihapon at makadaan ni dagko ang bukog sa puchiro. Sige mga thanks sa Jess, mga greetings, mga public service announcement, pwede mo makatext sa mga text line 0915-668-0155. Sige, ako naman, gapas ka, what? I repeat again. 0915-668-0955, Ramba! Gawas na rabin ng 955. Ay, tawa, 0915-668-0955. Karoon ito, nag-isip na nag-isip na, dahil na mo text din, huwag mo chat niya, Jikyo, na kay pang alas 9, dira. Ako na ito bago rin. Kasi bago niyo ako, PCS Oko. Ayaw mo to, anang ang taga-radyo, mga tagog numero, kay kung tinood ba, huwag na lang manibya may, kwartahan ako, donosipos ako. O, kung tinood na nga doon namin numero, poy, agad na kumbut-kumbut mo daog, may. Say maglalis mga pagkasamang posibilita din nga dili lagi kiwa dira may kasamang posibilita kay say mudaog na kami sana may kwenta dindo dira mong gwardiya dindo sus pastilan ikaw na kami ni Inspector Nestor Lufranco hala magingon na mo na dili mo na eskalera dili doble ron dili laghan Romayo gani mo kumbis nga samang posibilita rin siya mga bulang kristal. Oh, mana na ba siya? Ha? Puhol, mana? Kung ibigo, ala. Ayari na rin. Yahay lang yun eh. Ala. Sus, pasti lang kasama ko, Brad. Kasama, Brad! Oh, ilang tulog na lang. Bueno, ito natabag na itong drama portion sabtaw. Doon na matik sa ito sa tagal pagdagan ng matik sa messages. Good PM, og may payout man gani this month. Og June, July, August. Ganina pa tayo sa micro. Sila ni kasamang fast ani ba sa partig balaod. Wata na. Sorry kayo dito partig gani mga balaod. Dita ka, kuha ninyo tubagan na ha kay. Bawa kaning, wata ka kuha og bar. No? Wata ka take og bar. You know, nakasuog og bikini bar og gay bar. Ako kaso na mga di ko kakuha ng tubag niyo partig balaod do nagikuha kang katorne istisal ni kang fatang sunin sa ako gisundan ng programa no parte man ang balaod ang lungsod balaod man nya partig balaod nya kung mutex mo na ako sa programa partig mga legal matters sa mga balaod ay la ko nyo pangutan na kay wa ko ka take og bar kun dili nakasod ko gibar og bikini bar. Meron ba akong commander puspusan na binugar na ron? Mura ba niya si Carmina Villarreal? Nako, di ka pera na buga. Ano na pagkawan na sa mga friend, ikuan, komersyal, apa? Kaya ito na yung, komersyal sa ta, ato na yung kuno na itong drama portion niya. Mamilaw sa taglaing utong sa mga bulawanong pahinungdom. May nabalik na sa ito katulabanon mga kasama saksak sinako ni Mr. J. Hiligyan po niyo alagas kay Mr. JQ. Okay. Doon na daga ng comments rin sa itong Facebook Live. Ingon mo rin sa itong text line. Kuya JQ, gwapo lagi ka o magtalikod. Ang halang. Great lang ko. Great lang ko ni Lola Bida. Nga natulog.
natulog kay gitugnaw si Kuya ni sa bilisan panglaw tangs pagbasa kuya. Pagka po sir, regret lang ko na ako mga Gawa family ug mga Lianas na family. Labi na akong self garon nga nagsigi ko katawa na minaw sa imong programa from Che Gawa diri sa Camiguin. Wow, ang lansones. Ano na pagdagan mga kasama atong drama portion. Dili sa atong tulamonon sa sinagol ni Mr. J. Ang saksak sinagol ni Mr. J. Production Center. Mahatod yung laing sa gilang nga puno sa pagtulunan. Ikaw mo mabahay sa akong kinabuhi, Miriam. Hindi kong magwaktod sa akong kamatayon. Sakit ka na ako, Jim. Let me alone. Si tatay na kong babagsa atong relasyon, please. Kung bakit hindi kasi lang. Dahil ka daw sa altas kami yun, Miriam. Ikaw mong tumabay sa akong kinabuhi. O lalaki! Mga asmabalas akong bundok na kalalayas! Ang akong pagdungot o kasinagwa mo pa, santo ni ngayon na! Sakit ka na ako, Dugaton. Salamat na mo ni Miriam magkiyugmay mi sa ostosa. Gugmag ng tilig kasulag! Mga pagkantos, mga kasakit, apan sa karigitagaan o gasa sa kitasan. Gigan sa hunahuna o ginasyon ni Fred Monte. Gugma o kasilag. Og dinis sa laing anib sa itong sugilanon ng reguluhan, gugma og kasilang. Malipay ng ulitaw nga si James, may ginadaang iyang inahan sa siyudad. Apan doon siya plano iya patambalag kini sa espesyal doktor. Samtang si Antoy, doon ay plano nga mo apas sa iyang apog siyang anak na si Imelda. Samtang nagpalausab sa lungsod sa Karatoy si Don Agaton, mga kasama, aniya ang laing anib sa itong sugilanon ng reguluhan. Gugma og kasilang. Og magsigali ko makatilag kong kwarta. O sinulbang mag-adlang, maapas ko sa akong kapo. O sa akong anak si Imelda. Para, kung sa baso ito ng problema rito, wala magtabangan na akong apo. Pero yun, napaasal itong iyang bilin akong address sa iyang gipuyan. Ato aday sa akong malita. Kaya ako na katulog-tali kong lugar ito. Andugay mo ko na po sa syudad. Ayun na pa. Nasantong sa kulahuna, gadun na kuno itaw nangita na ako. Si Pare Pedring, may nagsulti na ako. Doon na kuno itaw nag-auto, doon ka buok. O niya, nangita ko sa akong pangalog sa akong anak. Nagdood ako. Lako nga akong bagdo, baso si Don Gaton. Yun. Mula, magkakita kong kwarta. Mular ka din ko sa sitat kas tumakit ang ko dito at magdali ko. Nakatuog na si Mama Imelda. Ugma. Kunta ko na ko si Dr. Enzo. Kaluwi sa akong inahan. Kaluwi ni Mama Imelda. Sa una pong makabante ni Mama Imelda nga magluha o magkilak. Unya magyayaw siya usa. Kinsa kang amahan ako. Kinsa kang nag-among-among sa ako kama. Inaari. Iyon na ba? Kung maayo na galing si Mama Imelda, may bawaan ako kung kinsa ang akong amahan. Kinsang way po angod ako amahan nga lagi among-among sa akong inahan. Kung di man mutugan sila laantan ako, kung kinsang akong amahan. Mugawas ko rin. Ako lang tawon si Mama Imelda.
Ugma. Sa ikot ko si Dr. Enzo. Magdali ka. Mag-osa lang ka oras, pabuto ta, Tikyo. Senyorito, nalangay man tayo kay nakapit-apit ko mga ta. Bueno. Mga osa lang ka oras, niya, mangita tag-pension house. Ha? Asa man ito pa dong? Mutog tag-pila ka adlaw dito. Unsa? Mabitog ipadati ka ubang ilis na rin mo. Kaya adto ta mga tog, ha? Kasabot? Bitaw senyoro niya. Mangita tayo itong pension house, lodging house, sa bato, motel o hotel. Basta, doon natin katulgan dito. Kaya doon ako plano. Kay sayot ko. Nagtago-tago ra. Si Emil daw si Antoy. Pero senyor, usa man ni makibaw senyor. Nga napabuhi pa. Nga na magkakita. Sige tagbalik-balik sa kantoratoy. Wala ka magkita ang babae mong ipangitaw ka ng iyang amahan. Chugas, ay nagapangutanan niya. Kaya doon ako'y informan ka nagpahibaw na ako. Nga buhay pa si Antoy og si Emilda. Kinahanglan makita na ako ang babae. Ang babae nga akong gibahal. Tikyo. Unsa? Imong gimahal? Oh. Si Imelda, ang bugtong babae sa akong kinabuhi. Siya ang makapupay sa akong magkaproblema. Tikyo. Bita, senyor ay. Wala nag-sentimental na magkala, senyor. Sige. Focus mo ang pag-drive na. Kaya magpaabot ta. Kung mapuna-puna niyo magabian na ta, makita tag-pension house. Sige, senyor. Mag-focus na rin ko ay. Kadali ka niya ay. May bawag ka ni James kung kinsa iyang amahan, magakilag ka si Don Agatonog si Antoy. Mga kasama, ayaw say pa ang layanganib sa tong sugilanon nga naguluhan. Gugma o kasilag. Gikan sa Padlat o Gubus Direksyon ni Fred Monte. May 21 minutos na sa dili pa mag-alas sa sayong kagabiyon. Wala di. Ay, Mr. JJ, mga gwapo yung great lang ko sa ako, magiging nga always yun naminaw ni mo nga sila si Tatay Idoy Intero, og Nanay Tinang Intero, gikan ni Joan Intero dire sa Tubod, San Fernando, thanks pagbasa. Oy, Joan, og si Tinang, Nanay Tinang, na ako Intero, so na sila si Roland, yung papa, dali sa una sa Bantaradyo pa ko. Nakoy kaila si Roland, itong among utility sa una sa Bantaradyo. Kung sa man mo si Roland, kailangan Roland, mga Intero, dira, San Fernando? Kisah mana si aku ini kanan Luis John Minau si kuan ni ikan ni Joan Intero dai Joan Intero yang nanay Tinang gono sa kasilang Roland Intero ni it's me ada sa Facebook Live voice si Jillian Mojado Guevara kung niga nagtanaw sa akong kagwapo yang yap dada nagkatawa ng lugwa ang mga luwa siyang sticker. Kaya dire, ana? RC. Oy, maora to. Oy, discuss ay. Doon ay nag-comment sa Facebook Live. Ayun ko good pay, may pag hapon sila great lang na kung mga gawa family balik na ni. Wala sa bisag sa text line. Wa say nag-text tulor ka bok. Ano ako problema? Buslan ma, way ko ang porsentas tong tambag porsyon samtang doon na tayo 19 minutos no atong tagal pagdagan atong tambag porsyon dinhi sa tong tulumanon sa sinagol ni Mr. J. Isa na. Beta, mabalik ka itong tulumanon magkasama human lamang ni ini. 12 minutos magkasama sa dili pa pag-alasay sa sayong kabotagon din sa Kaparagobas, Tulabanon. Sak, sinagol!
Saksik sinagol ni Mr. J. Dito ko sa newsroom, ako gilili sa akong Facebook. Kaya di man ito ka Facebook diri. Kaya nga itong Facebook diri sa computer, mamay gamong live, no? Facebook live man niya. Di man tagakuan, no? So, digan pa yung kuya, Jiki, walagi ka, mura ka, og si Alden Richard. So, sa ganay, layuwasan ng naong guwapo ato. Palihog ko, great sa akong mga manghod nga sila. Diyan lang, kung ano, great ba? Palihog ko, great sa akong mga manghod nga sila. Adong, Jin, Zain, og si Laika. Salamat pagbasa, kuya, Jiki. Jiki, paminaw ni mo matag Domingo, ganindot ni mo mga drama, ha? Sa mga drama. Usan man itong drama, Drigot. Huwag kahumanan. Kailangan ni katuig akong programa. Huwag yapon mahuman. Huwag yapon matapos. Nga naman, once a week raman ni God. Kamu lang sabot diha. Ay nga sa mga drama. Apit na itong kuwan. Liko-liko sa subay sa nagliko-liko nga dani kasamang fresibilita. Katong lapihan sa baybayon. Dali sa itong Facebook Live, Ernie Arsolon, Katawa, si Ida Pukita Cunado, Butil, no? Nagkasa di comments. Ang problema na kay, bisa ka ron traffic, ang internet na to, traffic kartingali. Manadugay, maabot ang mga kuandere. Nga ako mga batchmate na ako sa Madridios National High School, batch 92-93. Nagtagay-tagay ko sila. Ay, kalamigid ya, pra. Sila si Roschap. Rosana Chapa. Dali na ito lang mga ngasal, mga bana, mga pilido. Sila si Elvi Hido, na sila Mirasol Cosido, para Victor Villacarlos. Si Mama Ricar Maggubat. Kinsa parang naadayaron Roschap eh. Si My Loves Sally Discartin Herzog, si Kusial Cocoy Montaño natin aliron, si paring Renato Tuan Santilian, si Marie Evelyn Tayaktak Menyusa, Evelyn Asintista, Marie Evelyn Asintista, kisabo, si paring Renovido, Dante de la Peña, Mensiong. Nalimot mo sa akong mga batchmate. Nagpundok-pundok sila rin. Gichatan ko dari sa akong Facebook. Nagbarog ang mga beer. Nindod kayo ni Ronda kay... Giinbitar ko lang nga, Jikyo, Josefos, ni amin dire Jikyo ato mga bats na ginuminom miris banawa. Iyay! Pagkador! Pagkalapat! Lami ito nga, baloy ko itong hubog na mag-istorya mo na hubog na. Saan mo nang iinom mo na Ito bilahin niya. Mana, Rosap? Rosana Chapa. Mara? Sana ini. Kinsa may lain dira, Rosap. Si paring Alberto Fuentes, ako yung nyawan, rawa dira. Kinsa pa ninyong gobano ninyo dira. Wag yan. Yan na lang. Maurlo na mora, siguro mo na. Yung problema di natakabasa sa itong tambag portion ka gipot at oras kaya kung magbasa pa ko dere taas-taas niya atong oras kung na lang tayo doon natin 8 minutos itong panag-uban awa na, killed na. Sabi ko niya para nako kuya dili ka Coco Martin kay Piolo Pascal para nako great ko sa akong crush na si JV nga taga Mabinibol thanks pagbasa gupay kuya JK gwapo lang yung balik wala na nag-comments. Wala naglayan nag-text maora. Magbalik-balik lang mga numero. Wala na minaw. Dere, sama dere. Roger Cubero. Hello, kuya. Palihog Lopez. Haina. Otba Cubero. Okay. Si Ed Paquito Cunado Butil. Okay. Wala lain. Wala. Bisa ka. Ay nagabati ni Facebook Live namo kay usa man god dili na to exclusive na to sa tong Facebook. Sunod magpalit ko ng cellphone nga dunay ko ang
Kaya kuha ka ni karon murag sumpay ba sa programa nimo, ganina nga programa, mga alas 2 hantod karon orasa magsumpay ang mga programa dili may bawang imo na programa. No, wala. Imo na i-share noon mas arang gamay kay makuha sa imong Facebook live, as imong Facebook account. Pero kung kualag yun, usara, no? Manang mangayo kong dispense. Kamay ka ninyo. Mga kauban. Ganun maabot, eleksyon na yung konyo butare. Masanay mo ko yung check you're killing the time, oh. Di naman ta makakuha sa ito mga kuhan sa itong dambag portion, magkuha lang itong music sa kabuok para ninyo, ha? Aring music nga, what ito diri ay? Kani akong paborito, no? Mamani akong paborito. Sa una pa man nga kuhan. Di ka niwin si Corneo hanggang alang niya itong mga taong doon nagyapoy paigugma sa labi na sila mga asawa ba na. Tanong sa akin. Ato ni Ubaron. Pili ato Ubaron ni be? Hanggang kailan magtatagal? Bisag saan kuno bisag hain, why kagawasan, ha? Dito sa ating daigdig. Dini sa atong kalibutan. Musika ko tinatagulan, kita'y iniibig. Ang akong kanta, dunay pagigugma dihan nimo. Ikaw ay aking lilisanin, di ko magagawang lumayo sa iyong piling. Dili niya magkwanta o di niya mahimo ang magpaliw sa imong kinabuhi. Hanggang ang diwa ko tanging sa'yo laan, mamahalin kailanman. O nga kung may gugma, huwag katapusan. Tanging ikaw lamang, hanggang may himig pa kong naririnig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ay iniibig. Huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Ikaw magagawa, lumayo sa iyong piling. Kamahal. Huwag barato mahal. Good evenings, bro. Ungkoy ni. English ang kanta. Mo ba? Sige, ang English on. Ito na ba? Bata ka ba ito in-English ani? Instrumental. When I love, heart comes through. Wherever you are, I love you. My love, don't remember me. Hanggang may pag-ibig, laging sisigaw, tanging ikaw. My love, don't shout me. Because I love you. You're always in my heart. Okay naman tayo ito, bro. Bro Dunggoy, okay na ito, bro Dunggoy.
Nagkanta mo, naghilak. Nagkanta to eh. Ako to naghilak. Balik ang oras, makasama sa barabas sa Tulubaron, pagsaksakol ni Mr. J. Ang partners, Picasos, kasamang Franz Cabeleta. Dinisan nyo sa ito, kasamang Eli Brunos, kasamang Franz Antonio Inso. Kasamang station manager, kasamang Antonio Rafael Fernandez Banyo. Ako inyong radyoman. Kasamang Josephus J.Q. Quijano. Nagsasabi yung pagpaminaw, dalawang Diyos, Tatak RMN.